Yun, fish on. Fish on. Good. Welcome mga master. Ayan, no? Welcome to Tom Dadong Dam. Ayan, no? Oh. Master Julius ka pa, oh. Ayan, no? Master. Master. Why? Ayan, no? Saka yung baby niya. Ayan. May kasama din kami dito. Ayan, no? So, welcome dito mga master. Tom Dadong Dam. Go girls. So ayan mga master, oh. Set up na tayo ng ating card natin. Ayan, nakaano na si Master Julius doon. So let's go. Yung gagamitin natin ngayon, ito masa. So same pa rin yung timpla niya. Tapos dagdagan ko na siya ng itlog. Ayan. So iiwan ko na lang yung description sa sa baba. Yung link. So ayan, yeah. Para tayo ng konti. Ayan. Yung sakto lang matatakpan yung natin, hook natin. Hindi na masyadong marami. Ayan, ayan. So i-cover lang natin yung ating hook. Ayan, tulad nito. Ayan, para di malata kapag kinagat ng isda, pati hook. Ayan, so double hook yung gig natin ngayon. So almost ano siya ata, bottom gig yata. Hey, hindi ko sigurado. Ayan, oh. So ayan yung natin master, yung setup natin. Ayan. So tara na. Yun, let's go. Come on. Ayan, so, ayan naman natin siyang bumaba. Ayan. Close bail. Ayan, hintayin natin may kumagat. So, pag may kakagat agad. Ayan, oras kasi nila to eh, yung pagkain nila. Ayan na. Wait and wait. Wait lang tayo. Yun. Fish on. Fish on mga master. Ayun. Okay. First catch. So, parang ano yata siya? Carp. Oo, carp siya. Ayan. Master Julius. So, carp oh. Ayun. So, yun. Carp. So, first fish of the day. Ayan. Silver carp. So recorded na pa itong boses ko kasi walang audio yung ating SG cam. Kaya background, wala tayong marinig na background. Go ulit. Natin kung may dadali po ulit. So nakais na tayo mga master. Yan natin. So yun no. May nagbabangka pa doon. Ako, bangka ba yun ano? Yun. Wait and wait lang.
Yun, fish on. Fish on. Ah, kanduli. Kanduli. Kanduli po. Ah, sa gusto mo to ayaw? Kanduli. Ayan o. Baby shark. Ayan po, kanduli o. Baby shark. Baby shark po yung tawag dyan. Ayan. Ayaw matanggal. Hookset talaga. Natusok ako Parang nabubuhay sila, master, no? Oo, ewan ko ba kung bakit. So ayan, kanduli. Yun. Yan, tingnan natin. Wala pa. Ayan tayo, wait and wait. Pag medyo wala pa tayong huli dito, hindi pa tayo doon. Yun, fish on. Fish on. Yun. Mas malaki. Mas malaki kaysa doon sa kanina. Kanduli. Ano naman? Na? Pakawalan. Yun, ingat po sa ano niya. So, ayan po yung kanduli. Ayan o, kanduli. Ayan, kanduli o. Ingat po kayo, may siyang spike dito. Saka dito, ayan o, matutulis yan. Saka siyang kanyang whiskers. Mas malaki. Yun, fish on. Fish on. Yun, fish on. Kanduli. Kanduli, fish on. Kanduli na naman. Yung kanduli, fish on. Yun, no, master. Yun, kanduli. Kanduli oh. Kanduli oh, kanduli.
mga master, medyo inalat tayo sa tubig tabang. Wala tayong ganun na uli. So back up na tayo. So thanks for watching. Fish on!